Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Allahumma allimna bima yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana ya Allah ya Arhamar Rahimin. Mga pagariakan, mga bubayakan, mga bangsa ko, giyang kai ipagampaganay video o kaya po pasadaan tano hambagan tano sa makampata usayan agyang kaiya makapantag afiq sa abuntalian na series o di nagyang kutabay episode kapakatutunod-tunog yan. Sa ikuda tano pan kapuni sa gyang kananabandingan tano na ay na pinaka-permirwa kailangan mapakaw na tano kumagina tano nagyang kutuaan demanaya ikapakapagikhlas tano sa ikulang wagalabak tano. Hagi katawan tano aso kapagikhlas sa ikumagalabak mga simbag ko Allah subhanahu wa ta'ala nagyina ni unayan kapital ulang wagalabak tano nagusimba tano ko Allah subhanahu wa ta'ala na milang subalas o manusia o di na sugalabak o manusia adaw mapadalam agyang kutwa ikhlas tulabos aparabu ko Allah subhanahu wa ta'ala. Yung kapaganad sa ilmo na paday ko mga simba okito kita di tanu di kasuasuata ko Allah. Inwaya kailangan rakita no na makapagikhlas tanu daan sagyang kaya sultano saya sagyang kaya pamang pedtano saya sa aya paganaya peniat nakana gyang kutua sawab sang kutwa subhanahu Allah subhanahu wa ta'ala. Agamay niyo Allah subhanahu wa ta'ala. Simbay niya para ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kanaba iya sabab pa kapamangpad kasaya o di na kanaba iya sabab pa kapangadi kasi na ubatig ka kagisiyo study lecturer kagisiyo study giya o di na ndudunon si fulan o di na di aya pa kaysa anton ikakabaloy niyan para ko Allah subhanahu wa ta'ala anton ikakabaloy o niat tanwa para ko Allah subhanahu wa ta'ala paganay ron nakabaloy so mga niat tano kapapaganad tano sa ilmo para ko Allah subhanahu wa ta'ala na paganay apniat na ka na raf'ul jahl an nafsik mapaniat ka mapamulang ka sang kuta puso ka ay no kapaganad kaan ka mapakada ang kuta ka-ignorantes iku ginawang ka ginani paganay apniat na ka na upama ka mapadalaman ang kupuso ka nasuding ka di kapaganad na para ko Allah ikadua pniat na ka na waraf'ul jahli anin nas paganad ka sa ilmo kaan ka mapakada ang kutwa ka-ignorantes iku mga tao an ka mindao mi panampay ko mga tao agyang kutwa miyaswa ka ilmo ginani kadua pniat na ka ibarat yan inukad ipaganad sa agyang kaya fiqhi o di na sa agyang kaya bandingan tano kamapanini at takaw na uwad na sabutan na kaon na ipanampay ka ko mga tao o di na sa iko mga loks ka, sa iko mga pagaring ka, sa iko mga bubayin ka, sa iko mga aring ka agigyan kaya fiqhi na mapapadalam siya sa ilmo kailangan umaginawa tano na gusto ilmo adi kailangan umaginawa tano okay ad na mga ilmo saya kailangan tanwa saktano mga mama na di kanaba ad man na ilmo saya na ba tano kailangan kakailangan o sa lakawar tano ugid na kailangan makanal tano to ka antano mindo ko sa lakawar tano ay barat yan na mga kukuman o hayd ay abtero na hayd nagyang kuto subisi taw bubay nakatawan tano subisi taw bubay nakanaba tano to kailangan nasaktan mga mama kakanabaad na pa ko marak tanwa bisita okay na inutano to di ipaganada para ko mga inatano, para ko mga karumatano, para ko mga watatano, para ko mga bubaytano, naubatano kiran minduo. Nagyutip na raf'ul jahli anin nas. Mi pamangandaong ka ang kutwa ilmo amiyak na laka, kaan ka mapakada ang kutwa ka-ignorante ang mapapadalam sang kutwa mga tao. Sa ikusala ko ginawang ka. Ikatlo peniat na ka kakabaloy para ko Allah subhanahu wa ta'ala na anaka masyap su agamaw Allah subhanahu wa ta'ala. Apad sagyang ko takap siya patanong ko agamaw Allah subhanahu wa ta'ala nang ko takap paganadatan ko ilmu Allah.
Ditano din masyap so agama wallah. Taman sa ditano maswa. Ang kutwa mapapadalam ko agama tano, agama Islam. Padiampan, agi mulimpusan, na peniat naka ay inung kad ipaganadas so agamang kaagama Islam, kan dimpi sa anakas kanyan, sa iko pemakabinasa ang mga ilmo. Andad ni kaso ang ako ilmo, alinang, sa iko ilmo, korek, puong ko Quran na gusto na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kagagang ka dumipin sa agyang ko to agamang ka. Bata dilaboro sa masayman to, miyada kadakla ipagang kubrak tano, miyada kadakla ipagang kub ko ilmo mga salaf, ugi na kanaba ututitwa ilmo nga mga salaf, udi na kanaba titwa, mapapadalam ko agama tano agama Islam, ka ini pa magumanon, antanos kanyan, madipin sa saging kuta kiumanon, antanos kanyan, madipin sa sangkuta pelebat nun, gyuti pad mga niat, akakabaloy niyan aparak wallahu subhanahu wa ta'ala. Peniat na ka, madaso ka ignorante sa ginawang ka, peniat na ka, kami pangduo ko sa lakawataw, peniat na ka, asiyapan ka sa agama wallah, peniat na ka, andipinsan ka sa agama wallah subhanahu wa ta'ala. Na mapadalam mereka ini, na insya Allah subhanahu wa ta'ala, na miyabaloy ka, ayadin ka di ikapaganad, nagyang kuto aparak wallah subhanahu wa ta'ala. Ayakataru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, إذا أراد الله بعبده خيرا فقهه في الدين. Igira ayakabaya o Allah subhanahu wa ta'ala sangkuta uri penian, nagyang kutuwa mapya, na pakisabutan yan sa agaman yan. Subhanallah. Iman to, aska di mamamakin nagapagariakan, na kabayar ka Allah subhanahu wa ta'ala, akasabutan ka sa agaman yan. Tiyawfikan ka niyan. Sakya pamangpad ka saya, sakya pamamakin nagkasi. Tiyawfikan kaniyan, kaaya kabayan ka nagyang kuta mapya. Basta aaya kabayar ka wallahu subhanahu wa ta'ala ng kuto amapya, na pakisabutan niyan ka so agaman niyan. Masya Allah. Inus ka, na kaya to kawan na ka, aaya kaya pa ka umangkasi na sabab ko tawfik wallah, sabab sa aaya kabayar ka wallah, nagyang kuto katuro ka, gyang kuto mapya, na bang katalikudi sumapya ang mapapadalam saya. Bang katalikudi, bang kambukbukla. Nah, ayapan akatir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na igira as manusia, igira as manusia na piyaga na diyan su ilmu, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allah lahu tariqan ila al-jannah. Sadin sa ayaw kita niyan ng kutwa kapupagana diyan sa ilmu, apian tunad na klase kapaganad sa ilmu. Miyangadi ka, mituril ka, udi na anto akagiyang kaya miya nga ditano sa online, kakapa nga diya sa online, kapa nga diya sa online, nagyang kaya susuan tano, na sahalallahu lahu tariqan ilal jannah, na palabulubud nun Allah subhanahu wa ta'ala ang kutwalalan ay sungyan sa surga. Masya Allah. Ay sabutan tanusan, nagyang kaya kapag nadetano ko agama wallah, na padaya ay pakalbud, isungutan sang kutwa surga lalan surga o Allah subhanahu wa ta'ala. Palabulubud na ka Allah subhanahu wa ta'ala so kapaka surga ka. Kagi kakanal kay anton uno niyo kita kapaka surga ka. Okay. Uriyan nan na suldan tano agyang kaiya bandingan tano. Madakla po pa kaysa anton uno ni maana fiqhi. Anton uno ni maana fiqhi. Kapag kaya sa mga professional, sudah din makasagad sa kapamangadi, uli na sa mga tambay, sudah no pamamakukit sa kapangadi, na kapag kaya diran katawan, anto na iftiro na fiqhi. Ino tano, ino saragyan kaya abas fiqhi, kagi kalalayaman, abas sa tano amra na wagyan kaya fiqhi. Sa iko mga madrasa, mga turil na fiqhi. Ino ayapya naman na marantano, nagyang kaya online class tano, na kasabutan na yaw professional, kasabutan na yaw ignorante, kasabutan na yaw tambay, kasabutan na yaw miyangadi, kasabutan na yaw murid. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Na inutan mo saragyan kaya fiqhi, o pa makapagilitan na supyura basa niya na fiqhun, nakagiaya kalalayaman ko mga ustad tano, agus ko mga madrasa tano, nagyang kuta kapambalsa tano ron sa basamra na fiqhi. Anto na imaan agyang kaya fiqhi. Ayamaan niyan sa ikubas sa Arab, kapara katutukawan tano, anto no imaan agyang kaya fiqhi, nas kanya so sabut, al-faham, nas kanya so sabut.
Lagi dagiang ko to doa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko Ibnu Abbas. Ini pamangniniyang ko Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma faqihu fid din. Ya Allah, pakisabutin kaun suagamang ka. Masya Allah. Na aya sebutan tanu si inagyang kai afiqhi na aya manan yang ko bahasa Arab na sakaniyan so sabuta kenala. Si kukyap man eron o mga ulama syar'an na sakaniyan so al-ilmu bil ahkam syar'iyyah al-amaliyah al-muktasabatu min adillatiha at-tafsiliyah. Giyang kaiso katukawitan ko mga kukuman o agamatan o agama Islam. Masya Allah. Aya mapapadalam sang kaya fiqhi. Aya maanaging kaya fiqhi akyap man iron mga ulama tano. Na katukawan tano sa mga kukuman o agamatan o agama Islam. Al-amaliya asiran sa mga galabak mga kukuman ibarat yan na lagi do kapanambayang, kapamuasa, kandiakat, kapanay haji, lagi dia nagyang kutwa kan jihad napalayad nanan galabak o bedan sama no to na sebut tanu saya na sangka ya fiqhi na kanabatan saya topika agyang kutwa mga bandingan ang makapantag sa puso o di nagyang kutwa tauhid panarima kaaya kigalabak sa iko tauhid aya mala abandingan o tauhid nagyang kuta makapantag sa puso gyang kuta mga panarimatano o gaid nagyang kaya fiqhi na aya mala bandingan ang mapapadalam saya sa lagi nagyang kaya kiap maaneron nagyang kuto ang mga kukuman ipon ka din sang kuta ka panambayang gyang kuta ka pamuasa kandiakat kapag hajj na anto na ika-importante gyang kaya fiqhi so isa ko mga salaf rahmatullahi alaihim na miyat ru'ya na man lam yafqah fi din fala khaira fih subhanallah pihak mumsa sa natigin sa sabutin yang kuagaman yan pamanadad na sabut yang kuagaman yan nadad na mapapadala mo na mapiha subhanallah o pamanadang kasabuta sa okito kita kasembayang dan kasabuta sa okito kita kapamuasa na aya makna to nadad na mapapadala marka amapiha subhanallah. Gitu sabab akyabaloy so kapag ganad sa ilmo na paliugat terkita no. Paliugat terkita no sa ikudiyang ka kailangan akatukawan tano lagi do ka panambayang lagi do kapamuasa na mga paliugat terkita no na katukawan tano anto na mga ukit-ukitanan. Kaginan ni ini paliugat terkita no Allah subhanahu wa ta'ala. Kana bayama na gyang kuto hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na uba kailangan na langon tano maulama na langon tano maalima di ugiid na ay kailangan na katukawan ka agyang kuta mga unayan ang mapapadalam ko agamatan o agama Islam sa ikubandingan a fiqhi. Ay ka-importante agyang ka fiqhi na sa ikuuryan o kinipaliugat no Allah subhanahu wa ta'ala kung mga urip niya ng kuta kasimba ay ranon kasuatay ranon na miya patot traktano nagumiya paliugat traktano ipamangilain tano ay okita lalan akasimba atano kapsuasu atatano ko Allah subhanahu wa ta'ala na ditano din maknal naguditano din maylay taman sa ditano berndud sa giyang kuta Quran naguso hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naguso usayanon o mga ulama tano ditano maknal oy nagina ni ka-importante aging ka-fiqh adidin matarot pangkuta korek akapsimba nga ko Allah subhanahu wa ta'ala taman sa dingka maknal o anton ninyo kita kapakapsimbayang ka na sa ini mapapadam sa fiqh so kasimbayang so kapamuasa so kandiya kat sa ini mapapadam sa fiqh na o di nga katawan ni o da kapaganad sa fiqh di nga katawan ni mga kukuman sambayang di nga katawan ni mga kukuman ng puasa di nga katawan ni mga kukuman ng kandiya kat anton ninyo kita kapsimba nga ko Allah subhanahu wa ta'ala anton ninyo kita na dili kadu ubas manusia apsimba niya su Allah subhanahu wa ta'ala ada ilmu yan dinyan katawan dinyan kagasumimba su Allah subhanahu wa ta'ala ubada ilmu yan kagi su simbat anu ko Allah subhanahu wa ta'ala na kailangan pagandud sa giyang kutwa dua timan apak asalian kapitalian paganeron na mabaloy atulabus ikhlas para ko Allah subhanahu wa ta'ala giyang uta ining gulalan ka simba ikadua na mabaluyis kanyan ay nisungkad ka ko sunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanabang kapimbabago kanabang nakinuan ko na salakawataw inunta na siyang kakinwa puun si iko kiyang galbakon o Rasulullah nagusok kiyang galbakon o mga sahaba
ridwanullahi alaihim. Gi ka importante fiqh. Pakaraya kan tanong. Ant non ima papadalam sang kaya fiqh. Ha? Gian kaya fiqh na ayam mapapadalam mo na giyang kutwa mitataalok iku mga galabak o mga aakir belig ang mga Muslim ang matatanor ang kutwa mga pamikiran niran. Masya Allah. Lagi dagyang kutwa kapanambuyang, ha? Kapamuasa, kandiyakat, inunta na kanababusuki susumpat, kanababusuki papantag na kako Allah subhanahu wa ta'ala. Kami kadakadakal. So kipapantag na kako Allah, nasisesagyang kaya fiqh. So ukit-ukit na kapsumbayang ka, nasisesagyang kaya fiqh. So kipapantag na kako ginawang ka, nasisesagyang kaya fiqh. So kaplimpyo nga kung ginawang ka, nasisesagyang kaya fiqh. So kipapantagan ka ko sa lakawataw, nasisesagyang kaya fiqh. So kipapantagan ka kiyama ka, ina ka. So kipapantagan ka kung mga wata ka, mga karumang ka, so mga kabenariran, na gusto mga kabenar kakiran, nasisesagyang kaya fiqhi. Ha? Na mararangkom yan ang kutwa mga katero, na gusto mga galabak, nagupadiam panagyang kuta kapasae o kita kapasae o di nagyang kuta o kita kandegang gyang kuta mga kukumanian o kita kan jihad langon na matatagos sa gyang ka-effect sa mga kukuman basta atero na mga kukuman na sa mga kukuman o agamatan o agama Islam ipungan sang kuta kapanambayang kapamuasa kandiyakat kapanay haji taman sa gyang kuta kapangaroma sumabubayasan mga aroma nasisepan na taman sa gyang kuta kapakamaradiga ko oripan o di na kapasada kuridu kapangimasad sa ridu taman sa gyang kuto kapangaroma ayam anan yan nas iku mga okay to kita ditanud ikindulunan ko mga kufar nasisayapan antun mga kukuman yan ginan mapapadalam sang kai fiqhi apaganad tanong insyaallah subhanahu wa ta'ala o nasaktan biidnillahi subhanahu wa ta'ala na panamanamaran tanong iso isa ka lecture na dinyan kalawanan so 20 minutes na apyapan kalawanan niyan na may to amilawan niyan nun. Away. Malagid anto akamira out sa 22, 23, 25 minutes na insyaallah subhanahu wa ta'ala na ginani po naman namaran tano, kakagigina ni miyangi sa gistrak tano, inusak tano, na didiyang ka antano aging kaya kapaguras tano saya, panalamatan ko skano sa dapit tamanan yan apanalamat iko kapsalapidawan yu sa giyang kaya programa tano sang kaya online nagu ayamala na itataros tanod na yan di tanoron bubuklan pangnin taas so paganay amya paniat ka ko paganay nagyutod ni kibubulugyan gitod ni kibubulugyan sa di tanong bukbukulan insyaallah subhanahu wa ta'ala na mapita na sulod tano sang kutwa bendingan o fiqh apa naging puun tano sang kutwa kapanambayang o gaid na before so kapanambayang na adna punggulolaan tano ko data na kasembayang na gyuti pa naging puunan tano balasang kanuron Allah subhanahu wa ta'ala sa madakal amapya pangninta adita na panimakasisampaya sa kapipya ginawa sa mga padauras. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.